Kasama ko ngayon ang nag-iisang leading lady na yan, ito ba? Member ng Easy Bake. Easy Bake Process. Tayo sa taas para sige. Tagalin mo kaya sinalas mo. Saan ba dumaan sila? Ay, baka dito sila dumaan. Bakit? Dito, puso. Ano ka dito? Diba, ano, kapit ka. Okay. Kapit ka, puso. Woo! Maliligo kayo? Ayan po, mga kasama namin itong production. Say hi! Hi! Tara, maligo! Maligo, maligo. Hi everyone, what's up? Mahmygz supporters, worldwide Mahmygz supporters. Hello, hello, hello. So ayan po ay noong 2019 pa. Throwback na lamang po yan just for clarification po, ano? So ayan po ay noong 2019, si Mygz po at ang kanyang mga kaibigan ay nasa Natulo Falls, Baler po. Hindi pa po sila niyan magkasama o magkatandem ng ating cute mahal. So, ayan, kinlarify po natin. Thank you so much. God bless us all. Supportahan natin si Mygz Molino at saka si Mahal. Ayan, God bless. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, kindly subscribe and then paki-hit ng notification bell para updated po kayo sa lahat ng mga videos na aking i-upload. Plus, bonus nyo na rin po ang like, share, and comment down. Comment po kayo kung ano pong masasabi nyo sa ating bunsong Mygz. Ayan, pag-pray po natin sila palagi na laging safe at pagpalain pa po silang dalawa ni Mahal. Thank you so much. Happy lang. God bless us.